بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Mga palanggungan sing kami hakam Islam alhamdulillah. Waktu ini launta amoy in hituy na to in pangadyan na to tungod pa amoy in pagbuat bakti harwa maas. Amoy liyawayan na to na in dua pangadyan si kita niyo insyaallah taala sin ini 5 bayaon amin bukom biya sin waktu ini. Da sumakawa insyaallah ring waktu ini insyaallah tumagna na kita niyo amoy in launta manu ito yan na hadyain biya mga program na to. Sibu da amoy in yari kita niyo ang maudu na to ini sampai pa amoy in susungon maudu insyaallah taala bihay ni launta in amoy in dakanan sin pagpangadyi sin kita niyo. Manjari hawihayad to salam doa apakatan amoy ni malap kam o waktu ini lawi-lawi na yung mga sila amoy in wala nagbatilaw launta masi yari amoy in timutuko sin pakaradyaan na to ini amin wala na mutasi supaya sadya in parkala sin kita niyo di makalantang at wali mabugto. Insyaallah taala amin aun dahil mga katotay mga muranday sa mabaya amin kumabahagi pag inawabaran nila insyaallah na atin niya yung mga yatukatan biya na sinagising kami na bukod na kami tumutumbas. Allahu ta'ala rin niya tukatan in kami na ginangadalawang suran maun pa amin amal atawa sa kira-kira in kami biya mga himinang adya sa sakatan ay sinusun maba sumakat na insyaallah subhanahu wa ta'ala malakpas siya wihating kahalan niya na manjari nasabot na mo na yung mga pangadyan sin kita nyo nakaunayad to ambil aun dahil nga mga katautay manguran nagpakatawag mari dahil nga mga hula malayo si mga kahalan di matuka nila nagpangasubo bang inyad turi na kasila makasud madto pa amin masyat pa dua maas hambok din dito lang ka manjari kasabuton in siya to lang ka hambok ay mangud na to babae naghinang pa hula duaing nari pa Malaysia na siya yaon yari long ta ini Maas niya katwa. In maas niya siya long ta hati niya isa nira kuman. Kataw tay mangurad niya nakamakulang din kanya iban nakamanghod hati niya inya to katan nakauna na katan. Nakauna na. Sarta in siya yaon hati niya na ini luar wala sila iban sinina nila mga nagbubuhi. Sa babay sila karwa. Babay sila karwa sabab na imunan nila inama nila kina biaw na family ko ay ba abihad to na misa pawihad to inamin siya mabaiton siya imingat sa bilang asubo siya timawag narikato mabaiton siya imingat sabab di siya mabaya amoy in makahinang lusa in tungod pa amin parkala long niya kiyawin ko hina na sambil beta niya kako in sabab imbunan nilong nahina to di sabi naglubos kako supaya hati ko biya mga dumayaw rayon biya mga kahalan nila na biya ito hati niya nakalaos na siya sintulak niya na sampai long beta niya kako inhina long niya na iwan niya ini kiyawaan ko siya iwan iwan kaniya na biya dalong niya sin mga laas-laas niya biya ni namin iwan niya dito ini bay biya Di hawla lang takya. Yari hawla. Yari hawla bihan. Na amot tulong niya bihan bang siya wala kita magdusa habiyat yung kahalan. Alam ko bang rila sinina mo in pagkala sin pagtulak mo. Kaya ito way ini marayaw ito sabab mo naman iarad mo in amin kabayaan niya. Kaya na inyan tungod pa pagkala pag usaha sabab na wayron naroon ng usaha kaniyo. Kasali sila katuan lang kanay siya wayron lang tama maas na doon lang mo. Mamindog kanila, mamindog kami magdapaka kanila. Parang niya. Na manjari pag-uus ito, giyanapan niya pa yung pangasubulong niya. Inamin, hinang ko ini. In tungod pa amin parkala,
sinama ko kan sinina ko kakalasan ko sila karuwa. Intanda niya lang niya bangon hipara ko kanina parahan ko rin sa biya. Inama niya. Kita kawiya ito ng kahalan sinama niya. At nagbabaktero maas kung katuan na. Long ko mahangin ka Ano joke iman tayong katuan sa kapag-iman pa Allah. Kapag-iman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi niya long, sabi mo na muna na piyag gulo na katuan. Mga piyag mamasusan niya hal niya yawon. Sa badakala long na siya nakalanggar sara. Kasi butas siya maas niya. Sana niya ito, atin niya, lawi luwa na ito, redaksin ina niya. Pagtulak niya. Iba ni maksud doon hahon, amin, bukon sa jahina niya piyaruli niya. Sabi sinama niya, habi ato na yung kahalan lang ka. Correct ko. Bukon na halaw man nila yaman niya, sa sumakawa na insya, uno yung dirihil niya, haina niya rin niya rama niya. Nabar ako magdusarong katon kung siya. Siya magdusar. Amon mga sila kaya wajiban magnapakakanila. Amon wala lang dihil na pagkakanila. Sisiling kaya wajiban. Ang sad, sabab nga mo na muna yung babae, na sinari, ini nasabot ko hambok lokal na tulihan. Ini diyan to ray sabi ang mga ini masusa. Katungod sinamin pakaladyaan sin babae lang kami butasan sinusog. Yan. Nalong ko in babae hawak to siya amuin kiatokbal na in kawalihan matupausog. Bihan atin niya. Siya tanggung jawab. Amunin usog ya unin uno niya. Inamin tanggung jawab hakatantan pakaladyaan niya. Muna inusog yaon banan niya. Ikaruan niya ama niya. Ikatu niya tay manghud niya. Atin na yaon na kaniya kata. Sebab na yung kawajiban sinama niya. Yaon na kata. Kawajiban sa manghud niya. Yaon na kata. Yaon na kaniya. Na akan nalong ko yung babae na amanat sinallahu ta'ala yan. Haamin usog. Sebab dia ba itasabi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innahun akadtumuhun nabi amanatillah. Wastahlaltum furujanunna bikalimatillah. Walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. So matarang ito yung mga kata. Na iwan lang niya pasal sin problema sin babae amuin atin niya magpamungmong diha. Na lang kung marehaw sa babisa ang kan namungmong. Sabo na muna lang ko, ang sa upama makahinang sabab sin hikarukal niya amunin usog. Napakain siya sumumbong. Correct ko. Pakain siya mga inipikilan. Inama niya amunay niya on. Imbanan niya amunay niya on. Intay mo niya amunay niya on. Pakain siya sumumbong yun nalawman niya. Natin ay sumumbong, inawan na pa on. Nain mahinang yara kuman mang siya hindi makatema. Magdukal na siya. Makabisala siya Makabisala siya bukod maraya. Sa all parts of our sa may nasa kabisala niya yan. Riyad din dia mga den mga. Correct ko. So long ka. So tungkol si babae ito kato naman ang suwet to lang tamo nito hatulakan nito. Ahal ito kato ni siya natin niya bukod siya nagdusa. Oy siya nagdusa. Tama nito na hamok din dito hato bang nagdurong binama niya na suway siya magparuli. Sabab na muna itungod pa ama ibang sinina di mapinda. Correct. Di mapinda at aun magkaunbihan ka mo mga kuan pagkalo kasal sin anak. Pag-agising kami na inanak bukod siya alta pagbabahian. Bukod. Bata-bata yan, na ina niya. Inama niya, ama niya. Dahil hadon niya sampai pa adlaw. Bukod lang na bata tinali na kanina niya. Dia tu mapinda. Namo yan timbiak mga ipagpas tumtum namubihan kanila supaya bukod sila mag-akawa anak nila. Correct. Kalwa katuan supama magdusa siya mang supama inamon babayat to supama. Hiyama niya, mawagkan niya atawa langgong hiyama niya. Maka sa mon ilan kanya inda uwi na komari at tungod sin pagnapaka atau kawurahan niya kay ina mo na kami na intanggung jawab kami ni mag-provide kanino paman kamuli nato. Kapag kangaton dinisir na no kay lumag sila. Mag-alok na dyan magpanang sin ina wero makaon. Way matabo. At ini sa kaulo lamin biya pangusubo niya ito bahak biya na sinarimo pang sa upama aon dito hato biya makatakin siya namin pakaradyaan mawaya sa to siya hato. Mawaya siya hato. Sa bisa to katuan nagkakarupkaan na siya. Nasususasin hal niya, utas na kainan niya. So pa imiyan siya lang nampay, hina lang niya, sakitan lang niya. Nakita ko. At ini katong darura. Way na po doon. Sa wayron mahinaw. Way mahinaw. Sa kapunahan nila bihanin namin kabuyanan dunya. Mas lang lautan, ilan lang pegay iwan kababae bihan. Amo na katong. Sumakaw agad to peng kahalan, amuin hirihili parani haina niya, parahan niya. Parahan niya payama niya. Tibian natin niya hinang sinama. Masya Allah. Karena lang mahang kawakan mo kasi bata yaon. Correct. Ya, na murah-murahan hindi. Ate ko nagdurungog kau yan.
insyaallah taala daran magtawag. Alhamdulillah. Oh, namin ini Mukti ng ang hamyaw. sa tayo ako din dari sa Malaysia. Alhamdulillah. Malaysia. Tumawag din nga Malaysia. So, Jima dyan kasi Lima dyan kasi sila Malaysia. mura-murahan ninda in mga kahalan sin ini ikaw. I mean, kalau aun pa hiril kayo sinullahu ta'ala lariring amin. Correct. Kakuyakan mo din di hadunya insyaallah subhanahu wa ta'ala. Panginduan na mo, mamangkaw pa ni Rasulullah. Insyaallah. Pag pulak yung utangan. Amo na. Na manjari nasabot na yung mga kahalan sin mga tungod pa amin parkala sindua maas. Sampai miabot na kita pa amoy dusa magkahinansin mga kaanakan tungod sin pagmaas nila. O iwan sin ini nasabot ta rin sa damikyan hindi mga ini karayawan sin ini pagbakti maas. Nasambil dito amin ini uno yaon amin tayo turun tayo mga kahalan sin amin hambuk-hambuk. Amin imadyato kalaman sin kita wihaon bihan kasupaya kalau aw din ang mga kaanakan amin pindahan nila hindi ang mga pagda nila kamaasan nila insyaallah taala na kita ini mabaya ba kita amoy karayawan dahil amin mga yato magpinda dahil amin hinang wala nakaamon pa amin nakaamon insyaallah. So dahil hindi mga nasabot ini in pagbot bakti hama aslong niya bihan min afdalil a'mal. Dahil mga sarayo-rayo amal. Mahita din mga sarayo-rayo amal. Biyata doon na ini nagriwayat in Ibnu Mas'ud radhiyallahu an qala sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah. Ya Rasulullah kunin amal amuin kakuyahan si Allah subhanahu wa ta'ala. Kabila kong hinang. Oh, bangko siya mahinang, unuin siya sa rayo-rayo. Law niya as-salatu ala waqtiha. Muna-muna, muna yung sambahayang. Yung sambahayang, matarang kato tanim, mga katotay manguran, di man niya tinggalan. Sibo, daing kaaunan mo kalasigan, iba na kalamahan, suway na siya hitunay. Sabab di ita kato, bang tari marahi tindog, naglilingkod. Bang tari naglilingkod, misan ikulang. O, sambil din ang mga tarang kato si mga kaulaman na to, mga pukaha, amin taori na minsan makakaos mag-air, di naman diri tinggalan ng sambayang. Magsambayang siya minsan way air. Amin tao nasasakit. Di niya nakakausan mag-air. Inyad to tayo maun sinallahu ta'ala. Hasupaya sadya in sambayang di man diri tinggalan. At yung sumambayang sa lunang hal kaya butangan. Kaya pubutangan. Amang kakausan niya. So, muna biyataan kita doon haon, panagnan tapos pangadyan pa panagnan ito. Ini iya pag pinduasin Allah subhanahu wa ta'ala, yung panaw hidarap kanya sinipon niya, iban sin pagbakti aramas. In kalangkuan. Pagbakti aramas. Naamo yan to, na ang kanila ito pagkasuon ni Rasul sallallahu alaihi wasallam bang haunin amal aming kakuyaran to sin Allah ta'ala hinangon sinipon niya, long niya as-salatu ala waqtiha. Pag uslong Ibnu Mas'ud, sumaay. Ya Rasulullah, unang sumunod ka niya, nung biya kato. Mapuas din dito uno. Inagi sin Rasul, birrul walidain. Sumunod man ito pa amin sala ala waqtiha. Apag sambahayang amo lang sumunuin, birrul walidain. Sabab inyaon na yato na biya na sinagising kita, at inya amo siya ini pinduasin ini panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inya to panawid, yari halaw sin uno mo. Halaw sin kaghan. Insang bahayang yaw naman pag piil mo. Laban ka magpiil, bihan naman ang birrul walidain na ito magkaroma. So magpiil sibo-sibo. Sa kaulo, na yung pinduasin sa bahayang mo na yung birrul walidain. Bihan to. At hindi man dyan, timitilog ko sa sambahin mo, sa litya ko pa, ikaw magparayaw, ikaw magbakti arwamas mo. At inasuwera ka magayat. Uslong niya, masi-masi mga subo, Ibnu Mas'ud, long niya ya Rasulullah, sumaay. Uno pa yung sumunod. Long niya, al-jihadu fi sabilillah. In jihad fi sabilillah, amo na long niya pag yan, nunuroon. Amin, zirwatu sanami. Zirwatu sanami. Amin puntukan, lang mo kita unin puntukan sa sumakawa, minsan pa siya puntukan, labiin ang birrul walidain. Na, kita ko yan. So, bang mayroon ng birrul walidain, nang nakakitaan mo yung jihad, mataod lang ta. Gumawa darihay ni, intungod pa amin. Iasubusin Rasul, sumukat mag-jihad, asubun niya Rasul bang ini. Iasubusin siya Rasul bang maas niya.
injawab dito ra siya magjihad arwa maas. Arwa maas. Sebab sin nakalawiin pag ipat atau pagbuat bakti sin anak mo to mga ini maas nila ko. Narihat to. Namo ito namin dahil mga hadis law niya sa lagu-lagu kalabya handa kula hintungod pa amoy in Pagbuat bakti arwa maas. So, Subhanallah. kati ko no. So alhamdulillah, ingat to katuan ning hamang kalabihan sin pagbuat bakti harwa maas. Kita sin agama ini ating hamang min afdalil a'mal. Dahil sa amo in sa halga-halga sarta amo in nawi lang dahil hamang labi afdal ibadat mahinang ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabna mo na way na sang katuan mudaan kita wayron na lumabiring jihad fi sabilillah. Sa amo ini pagtangon jewa to sa nami. Untukan na ini. Mamamagdagat wan mahang kulang in magpakarapat mo na papunjong niya to na lang ta punjong niya to in jihad fi sabilillah tinya kulang magpakawot man to sa misang pamiyad to kaya una si Nabi sallallahu alaihi wasallam hajawab na ibn Mas'ud dahil mga afdalul a'mal ahabbul a'mal ila Allah labi kabayaan sila Allah ta'ala amal mang mainang silipon niya hikarwa lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam amuna in buat bakti harwa maas. Mahulihib masud ng asubo, uno may sumo, laom na al-jihadu fi sabilillah. Isa ka wala ka magumbol, mataas inumbol. Sinul walidain ding sinang jihad fi sabilillah. At niya puas in Allah subhanahu wa ta'ala, inumulambo kamo ng birul walidain. Amo ng birul walidain, masyaallah. Amo yan to. At niya amo ning kalagbuan sin pag buat bakti harwa maas, insan na kita mujahidin. Bang kita imaato parwa maasta ang pagyanon malugpas din magjihad na katanya to. Ang to nasabot ini impian na subusin ni Ibn Mas'ud tungod pa amal. Tungod pa amal. Insa mahayang amal pa Allah Ta'ala. Imagbot bakti amal na pa Allah Ta'ala. Amal pa Allah Ta'ala sa harap pa doma. Parwa maas ka. Nakati ko no. Parwa maas sa Allah Ta'ala magbihil kayo na. Injihad fi sabilillah amal pa Allah Ta'ala sa sumagawa in ginawaran mo katan itok mo. Itok mo na. Yugo na mo. Ito ka. Dahon na katan. Dahon na katan. Sa masih pamabugatin birul walidain. Subhanallah. Nakita ko. So amoy ning kalagbuan sin pagbuat bakti harwa maas mga palangwan harap Islam. Kami tas Nabi sallallahu alaihi wasallam pang tamag level katuan darajat mataas in darajat. Ha ibadat law hawistan sin ibadat in pagbuat bakti harwa maas deng si magjihad fi sabilillah. So amoy to ha. So amoy to in law takahalgaan imang kalagbuan sin pagbuat bakti harwa maas. So muno katuan na nasabot law na mari kita pay kasumuno. In karayawan sin pagbuat bakti harwa maas law na biru walidaini tafrijul qurbat wa ijabatud da'wat. Kaya may tadi ha ini law na in pagbuat bakti harwa maas in ini tabrijul qurba. Artinya makaon katuan. Maka paluhay sin kabutulan mo, sin problema mo, sin kataan, sin kasusahan mo. Masolve ang problema mo. Mahinang solution ha problema in pagbuat bakti parwa maas. May opposite niya sa katuan. Bangkaw di magbuat bakti parwa maas mo, amo pa ka in maluhay, ay in masigpit, in sumipit kayo. Minsan maluhay, sumipit da kayo mo. Pasarnay ta. Wayron ka nagbuhat bakti parwa maas mo. Mol ka sin Allah Ta'ala. Di dumayaw, di humanong in pakaradyaan sa luway mo gihan mo sa dunya. Ridallah, ridal walidain. Masyaallah. Artinya in rida sin Allah Ta'ala kabakat mo. Doon halida sin doa mas. Ngamit kanin astor sin Allah Ta'ala. Kayo mo, doon na kawakan ha astor sin doa mas mo. Kita na mo yan to. Yan ilamun lang tayo mo. So kaya tadihay ni artinya makaparaan sin problema. Makasolve sin makapahayang. Makapahayang sin kamutulan mo. At sin mga uno-uno na law tabi mga parasan kangian ka na naman. Amo yan to. Ikarwa wa ijabud da'wat. At ijabatud da'wat. Artinya hipagtatayma sin pangindua apa Allah. Sabab sin hikatayma sin dua. Sin dua. Okay. May nang sabab hikatayma sin dua sin tiap-tiap pagkatuloy kato niyo in pagbuat bakti parwa maas. Kaya way ta katuan na amok kisa basta samput mo sila mo na libabay. Kabalikan na to pagpatarang sila mong kamtangan dihay ni bat mahinang parsababan sin hikitayma sin dua sin tiap-tiap pagkatuloy kato niyo sarta hikapahayang sin kahutulan sin kita niyo dihay ni nasabot yakis sa hajaman na kauna amo in aunto tao batwana yanaw sila manjari biya mga liaol man sila simo sila pulaw sinamulunghag liaol lang kasungab bato himali hari rito adto
manjari bigla nahulog in baturakula sampai nakatamon mon pa amin tihadak sila law ta kaya tamungan ila mon lawang sila mon lalabayan mon pa amin sungab batu pya gagalian nila na pamukon mga umat Islam law ta batu sili-sili baturakula di makaya hito sintong katong katao na nakalapat noon pa amin lawang na manjari doon man sila on na wayroon na tagaran di kung kamatay ra pa man nahimutan taga to sila yung problema na sila. Alam na way na sila tagaranta. Tumakad ko mangita mo kung kita mo to. Na agad to ka. Pasama ita na matura ko na. Di nila matutulyo sinto sila. Manjari ko mahawon amon yung pagtawo ng tawassul sila. Ipagtawo ng tawassul di hayni. Amon tumaytay ikaw mangayo ka po Allah subhanahu wa ta'ala lumaway ikaw sumabot ting hamang kahinan mo ibadat. Amo na tayo masin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini pagtawassul masru' katuan. Tawassul, pagsuluhan, amo insyara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di kita masirik tungod ay katuan ha. Mukun lang ta, pagsabot ko sin ka, kubol-kubolan sin ka, apuan mo, sin ka tampat-tampatan. Mukun, sa ini, atin yan tuway tayo ikaw, sabuton mo, atin yan, inhinan mo marayaw, amon para na sin Allah ta'ala. Arakala, may nang pasababan, ikapuklas mo rin kakabutulan. Amal sa kira-kira, hapanganal mo inhinang yaon matan to daakan sila Allah Taala iwan na hinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amun bangwat to hinangon siguro ko nyon ding Allah subhanahu wa ta'ala iwan tay mo Allah Taala sa taon ka ikhlas mo himinang kaniya amen siguro ka katuan naman jari di dito sila katao na tiap-tiap ang katolik kanilaon amal na hinang so di na kita magsabot si mga amal kay wala to sabi maudo talong ta pagbak so ang bukding ha mga to sila ini nasabot nila karayawan lang sinan katao ya Allah lain ako inilawm na aw dua maas halawman ko katuan dua maas 5 astarun halawman ko in pagbuat bakti harwa maas ko ini bang aon ka ilo kakaon marako rin hataro atawa ka ni inuman uno-un na hulma na ka atawa katas katuan atawa lang ta mga unod kami unod ta marako pawailaw na ang palaw na abutan ko in dua maas ko sa bunatutuog di kulong na pagkaon in mga anak ko katuan na amo in hakatas na lang simbay ko yaon na amo in habdi-habdian uhaw-uhawan sa pagka-Indiara ko yaon di ko tuod unahon na ay mga anak ko painumon hingga suway makawati in dua maas so magtakada ko lang na di ko isang pukawon ka to sa may tayong pagpukaw ka nila na rin ang mga law tabukon na ato sa sarap pagka natutungin dua maas ko ano tagaran ko tuod makawati sila bang aon makapin nga pag inuman nila pagkaon ampa makakaon makainom yung mga kaanakan ko sampai amok waktu long na iabutan pajar ka tuan. Iabutan pajar wala nakabati pa indwa maas niya. Sway na amon yustak in pajar ang panakabati pag-uwos in darahan niya kaya inom niya kanila niya magkanama niya in nakapin ang panakainom in mga anak niya. Amo yan to in pagbuat bakti niya para maas. In paghihil niya halga kan ina kay ama niya. Long na ya Allah bangin kakahinan ko yadto. Bat nahinan ko adto. Haaturan kawayaan mo, sarta inetutiyay ma mo, hinang ko karna mo, sabdakan mo ka ko in magtaat, iban magbuat-buat ti para maas ko, ando hinang asababan, in na hinang ko yadto, amon hikarwa na mo liha mo in, tiyaw tangan na mo liha mo in. Nahamay tasing kisa katuan, diyan putin pa. Amo na. Iming sulibaso. Sampai naginsil, ama na ingkawa nila rin kaya ito masyaallah. So lihay ni parsabawan in pagbuat baki hawa maas hika dihil solution na problema iban hika tayo masin pangindua apatuhan. Amay ito. So tayo namin tungod pa ni amal sing kita. Hawiya sinamin kisay ni makatapangadian din naon. Amin siguro ang tamang kita himinang tanto tuling niya onday nga aturan sa rasin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa tahinangunta ibang ka-ikhlas. Ibang ka-ikhlas patuhan rapulalang. Sa amo ni mga syarat. At iniakana nihan kan tahinang. Sa syarat ni. Syarat ni. Naman jari pag-uwas dito, amo natin pangayuan ta. Ini taufik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah tayo maka. Inamal na mo ino. Nah, hawi sinya tu long tawairon na kapangayuan do kaing tabang. Amura ko maning katumtuman amin amal na hinam. Inallahu ta'ala paluhayon kaniya ini pakaraja. Lawi-lawi na tungod sin dua maas. Amin lago sinan mo ko. So mo na inamin tuyad to
inot-inot imingsod sa minsan. sa kira-kira di na sila Hindi sila makagawa. makagawa. Pag ikarwa ito na nagbayta na isang Imingsod sinunod, imingsod na, di na sila makagawa. Makagawa. Subay na amin nakabayta inang bukit to. Sa Sino may Sindomaas ambal niya tungod Sindomaas niya, masya Amo Allah. na ilaw ka Oo, mga tuwa. amo rin na kabimbato, nakawa na sila katuto. Kaya o ka ba sila lawang nakagawa sa mga tukawi. Bukod na sa ito na ukab-kataan, minsan kira-kira Amo makagawa na sila. makagawa na sila. Oo. Katikon. Yan. Masya Allah. Naamo yan, tindeng ang mga ini, Karayawan. karayawan. Nagamit yan, dahil mga kalabyahan, sintungod pa amin pagbuat bakti, domaas. Nasabot din, dihay nilang nebirul walidain, unini, siyatul rizq, watulul umur. Totoo mo lang. In amin tungod pa amin, sabab sinamin pagbuat bakti mga romaas mo, ini lumuag in kwan. Rejiki. Atawa humayang ini rejiki mo. Ini sumod in rejiki man tuhiyan. Sabab mo na muna, amok din mga para sa baban, hikasod sin rejiki sinamin tauri, di na makahibalwihan. Amin ikaw yung pangandulan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ito sa atin sa pantun. Correct. Oh, ikaw inamin palabayan sin rejiki. Sin rejiki. Sin ini hambuk mano siya bihan. Habi at kapag ipat mo, ilabay kay mo sin Allah ta'ala. In rejiki sin domaas mo. Sebab in rejeki sin tiap-tiap mano sa ini, tutupot na sin Allah ta'ala. Correct. Aun kay mo, aun kanila, aun katan. Tutupot naman tuhiyan. Naman jari, amor ka man nilabayan, mangarap pa kain. Naman jari, habihat to in kahalan, pangandulan ko sin Allah ta'ala. Palabay yung din kayo, rejeki sin Amo Allah. natin limo ang rejeki. Lumuwag ni rejeki man tuhiyan. So, bukod na sadya sila yan. To sabihin sila to, amoy tupot-tupot na hadya kagunahan nila, habihat to, in malabay to, manjari mo na mausal. Correct. Oro kain. Sebab ikaw yung liabayan. Ikaw yung liabayan dito. Sarta, ayaw habihat to. Misanin magdinghil ka bukon uno-uno mo yaw. Paluwa na sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amin lang niya ini pag napakakaw, kasupay takaw ka napakakaw. Lang sin Allah subhanahu wa ta'ala. So ada kala insinti at tapok mo magtubihan, hangkan di mao ka bin rejeki mo lumuwag pasasin niya on pa niya. Yaw penyaw. Subay mo hikapag gasto na. On pa naggugunas sin partaba. Na, amen to. Sa pamot hika pasampay na, dahil sa beto ukawon ning kata. Nakita ko yan. Hambuk ito rin ng mga inibiyay takato sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadis niya lang niya dengan kan Anas radhiyallahu anhu marfu'an. Man sarrahu an yabsuta alaihi rizqah wa yunsha'a fi athari falyasil rahimahu. Isiyo in mabaya biha namin ikakuyag kaniya. Amin lang ta ganapan sinullahu ta'ala ng rejeki niya. Ganapan duwangan sinullahu ta'ala ng rejeki niya. Na subay niya subpatunin, amoy in lang ta deng harahim sin ina niya. Tin pag yanon rahim do naon, amin kampung sin ina mo, kampung sin ama. Habihat to. Na biya din ni maas mo. Isa niya to min simugpat hadyarin kanila. Deng hamaas mo. Correct. Biya simugpat mo pamaas mo biya sin. So pa mahibutang ka ba? Lang ta bukon pagtungod sa miltay mangod. Sa mitay mangod mo. Tay mangod mo biya sa bukon ka man kay na. Ako ka mong kaila. Tay mangod mo diha ama. Atawa tay mangod mo diha ina. Sa nilang paso ko sa bitan nito emon kay mo kain ihama mo. Kalasahan ito sinama mo. Subay mo lasahon. Lasahon. Sampay silya sa sinama mo, biyasin asawa sinama mo. Kalasahan mo. Kalasahan mo Sa lasubay. biya sa sinama mo. Liya sa sinama mo, iba ni ina mo ray sa. Ina mo ray sa siya. Damit kiyan lay sab tungod pa amin ina. Okay. Liya sa sin ina mo ama mura. Subay mo rato. In anak tay mangod mura. Na subay madtusog paton. Habihato yung kahalan niya na inyad to paluwa ko sila Allah Allah subhanahu wa subhanahu. ta'ala. Kilabay rin kayo mo, in amin kahunahan nila kata. So law niya, misan pa yung kaunan sinambok mano siya, jukup na yung umol niya. At kala magkahunahan pa yung ngayat to sinamin tatabangan, labay rin kayo mo, ganapan sin Allah ta'ala yung umol. So, ito Allah subhanahu wa ta'ala yung kata. Yamullahu ma yasha wa yusbit. Wa indahu umul kita. Kita mo yan. In umul, papasod sin Allah ta'ala ng mga nakasusulat na asal. Ganapan na yung umul ito, ha? Kasi magkahunahan pa yung mga yaon tatabangan. Laway rin kayo. So, pahabaw ni numol. Iya. Iya, namun amat tindeng hamakuan. So, bukod sa pahabaw ni numol, sampay sin rejeki patawro. Kataw ko sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kita mo yan. Deng ha mga salingkat-lingkat lang ta hadis beda si Rasul sallallahu alaihi wasallam in sabab sadya amin pagbuat bakti Arwama. Iba pagsumpat sin kasi. Parsumpat sin Antara pagkasilasa. sinamulong na susumpat to, mapatusumpat to. Deng ha turunan sin kama. Sin rahim. In rahim pag yan nundunhan, kampung sinama, Kampung sinama. atawa kalasaan sinama. Ayaw habihay, ni minsan hat bagay-bagay sinama. Correct ko kato. Bagay-bagay sin ina. Bang inina tayad to na nakauna na. Biyeta sin Rasul kaya din niya. Sumpatan niyo in kalasahan sin ina. Correct ko. Pagbuat bakit to. Oh, makita mo. Pagbuat bakti lang. Pagbuat bakit to mas. Aromas. Subhanallah. Naamo yan tulong ta. Na sumuno. So lihay ni katuan na mag-ito ka kanap po sinin Kaya, na tungod sin utat do katuan natin niya may nang pasababan Para sa baba. ikadawag sin rejiki iban ikahamba si pangumuran in pagbuat bakti parwamaas. Amo na. Kaya may ta ini matarang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mm. So lihay ni katuan na of course Allah Ta'ala na may taasan. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Waya. Ila Allah Ta'ala paluawon niya in rejiki hay susin kabayaan niya iban taon ni isang ganta taon. Iya kanta-kanta. Aso siya mong kabayaan sa ganta taon dyan. Ganito kagi. Muna. Narihay ni katuan nakakuha yung explanation mo. Atin niya in rejiki ito sabat mo tiyutupong-tupong Tiyutupong-tupong. Inna Allah kad kassamallahu akhlakakum kama kassamallahu arjakakum. Arjakakum. Inna Allah Ta'ala bakas na biya bahagi niya antara sinkan mo in mga pangadatan niyo kanya pakanya demikian dia dahil sabsin pagbahagi na si mga rejiki niyo. Rejiki. Kada rejiki mo katuan o nasa dito mo kapong inka ko asal dito mo kapong. Amo na. Sa makadali sin Allah Ta'ala paloon rejiki mo laway rin ha mga pagsugpat mo sila mo pagsugpatan. Sa meta samat mo naon na kay mo asal. Naman diri yaon aon dua maas mo yon magkarunahan sin tatawangan mo. Allah. So Allah Ta'ala maggalap sa rejiki mo kay mo sa tungod parwa maas mo. Hilabay rong kay mo care of kay mo katuan. Amo na tuod. Ito kagi. So kami dito lumuad in rejiki mo. Sabi ta aon pa nagahajat. Amo na. Aon pa sabi dahil sintuan ng parwa maas mo sa maas na sila Maas na, oh. usaha. Di na yung kakon kanila magtuloyan sa hilabay rin kay mo. Kung gusto hilan pa ko ibara sa Allah Ta'ala mo. Ikaw in Mashallah. dinihil kanila magtukbal matulya kada ka sintuan. In pagtukbal mo yan to iba na sa lagu-lagu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di matimbay bonus. Di matimbay bonus, masya Allah. Di ada kata si anak kita, demikian. Oo. Natin ay ang anak tamon di pa makayahon mag-usaha. Demikian, paluwa ko sintuan rejeki sin ama. Oo. Sa yag ganap yad to, pasasin aon doon, timutubong-tubong, ato tumutubongan mo pa. Kami yan to kagin. So dito hadto. Demikian gatuan nila sabot lang, tamon pa habaon in pangumulan. Pangumulan. Demikian in pangumulan, tupong-tupong na sa Tupong. Allah Ta'ala. Katuan, Oo. atin na ingkantaan, mong bihay ini ka, mang bihay, mangkuno ko, mawapat ko sa Allah Ta'ala. Yan na, wahin daw mapatihon, wahin daw umur kita. Ito katuan, ito. So, bihay na siya ng Allah Ta'ala. Rihay ni, daw singkaya wala ulama, biyarin ba ito naman, sumpatan sintuhan yung pamumuran, biyarin ba? Halila yung singkaya ng katuan, daw na, in umul sin tiap-tiap ang katoling katon yung asal na tatupong tubo sa Allah Ta'ala. Banglaw sintuan ka numan tahon na, tahon na. Mangkapituan tahon na ka. Amo na. Narihay ni, uno ba, limugtol, way na limugtol. Why? Sa bibeta lihay niya, tina, ikahawa sin pangumulan. Oo. Indihay na lang sin mga ulama. Diya lang na yung pangumulan taga sinamong goma. Oo. Pana? Oo. In goma yaw, so pa mo yun umul mo. Sa in goma yung magkahingit. Ipagtagon niya mo paluwa kong sintuhan, pawahaw ng umul mo, hiniton niya o ng umul mo. Hindi naman to sa pagbarakatul sin Allah Ta'ala yung pangumulan mo. Diya sin goma magkahinit siya, lumuang siya. Amo na. Kaya natin, huwag i-rejiki, damikian kasumpatan in pangumulan mo, labay rin kaparakat, diyan kayo sinallah subhanahu wa ta'ala. Amo na to. So, amo yan ito inamunding mga tiyabay tasin mga sila ulama, tungkol sinini. So, inshallah ta'ala, amo yan, in karayaw si pagbuat bakti harwa maas, hika luwag sin rejiki, iban hika habasin pangumulan, inshallah subhanahu wa ta'ala. So, manjari katuan, pakin na kita, pa adrar. Isumuno law na adraru ukukil walidain. Amin kamudaratan. Kamudaratan sin pag-ato. Isang opposite mo bakit? Amo na. Pagamudaratan sin tao mag-aato parwamaas. Katuan? Kaya way tari innal ukuka diddol bir. Sa munal tuod in pag-ato. In ukuk ini amun pag-ato parwamaas diddol bir ini ni opposite lawan sin pagbuat bakti. Buat bakti. Bangin tao imaato parwamaas niya bukod siya nagbubuat bakti. Amo na to. Na ipagbuat bakti na akan sin Allah Ta'ala bang muna hilang
hikawak mo si Rita sinallahu ta'ala, bang musiulang, hikawak mo si Mulka sinallahu subhanahu wa ta'ala. So bang kaway matupar wa maas mo, ingata, way ko nagbuat bakti. Bang kaway nagbuat bakti, haram in hukuman magdusa ka pa Allah subhanahu wa ta'ala. Maun waktu in pardusahan mo yan, in azab sintuan, hipahadun niya, hipa sampai na kay sallallahu ta'ala. Na amo yan to, ha? So amo yun yung mga palangkuhan hagam Islam, in kamudaratan, una naman kamudaratan, nasabot, simpag ato harwamas. Na, ito pa yung kaptangan mo, ganapan ko yung mga kuha. Supaya kahatian Kahatian sa sa mga timuran. mo. Matarang pangadyan na to, kaya nga panagmaan ito. Ini pagbuat bakti harwamaas long ta, pinduasin, Pagtawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na, amoy in pagmaksiyat harwamaas, uno in sa lago-lago lusa pa Allah subhanahu wa ta'ala, amin din ni ampunon, inambuk mano siya bang ini si abutan sing kamatay nila siya makapagpapalala. Amo na sirik. Amo na yung sirik. So sa kaulaw la, in ukuk alwalidain, Kasi sirik. pinduasin sirik. In panawhid pa Allah ta'ala, pinduasin birul walidain. Pero wala yun. In ukukul walidain, pinduasin pagsirik. kasirikan. Kita yung bugat niya. So ito matarang ka. Tama din matarang. Masaway ito at yung sinta. Sabab, beta doon haon, bugtuon. Bugtuon. Mana niya al-kapa. Al-kaka. Bugtuon. Asyak. Syak, atau sipakun. Sipakun. Nah, aman yung beta lang kahi Ibnul Mandur ay Lisanul Arab. Amin kitab Lisanul Arab. Bugtuon atau sipakun atau uno na. Maksud niya ron haon, bangkaw bugtuan na sin Allah subhanahu wa ta'ala, na wayron na. Way na. Wayron May na. bugto yung katang pagdong makto o minarah. Na. Bugto na kung yung rahmat sinto ang rahmat. Naisip yung bugtuan sin Allah ta'ala ini rahmat. Amoy mga tao magkatukaroma. So hisyo muna. Iblis. Si Iblis Iwan na nakapulay. nakapulay. So how no siya maglamod? Himan ni Iblis. Iban Iblis. Wajuno di wajma. Wa na'udhu billah. Waliyadu billah. Kita mo yan. So, ito ka, Ibukat niya. Amo at yun din mga darar, mudarat, ini ha mga kaanakan, ang parindun hayaon, di sinallahu ta'ala, itagad pa amin subay na adlaw, kay napusan. Awan makturi pahadon. Di pahadon niya ipananang. Patarran sinallah. Pagkaroon sinallahu subhanahu wa ta'ala, yung mga yan. Ano? Ha? Di asin namin nasabot kansuyat to. Amo hindi ni, di maka labtik sa labtik si kalimala ilaha illallah. Ialkama ka. Ialkama. Hajaman sa Nabi sallallahu alaihi Kita wasallam. daw yan. Atin niya di pahadon niya. Di pahadon niya. Magandang dawa ka. Biya ba itayad to, di sinallahu ta'ala, amuin lang ta, ipag mahuli na. Hindi. So makawa di hadon niya ipakita ini anak, supaya kalau siya makatawbat pa. Makatawbat po Allah Ta'ala. Sa mamintangin ka iba. Namintangin kaibanan. So mo na mo, nakakunahan pa siya si Maas niya. Kawalan pa si Mas. Bang siya nakapag-amal marayaw, nakapagtawbat siya, lapay inaama niya, singkarayawan niya. Dahil kapagtawbat niya. Iwan ka tuwan in bata atawa ka. Usog naman ka, bawain Oh. naman. Basta siya, kabung siya sinduwa maas niya. Karena silang na maksiat, Oo. amun di siya magtatpara maas niya. Ang pagyanong katuan, bukon marawin hali na bukon niya. Di lumayaw. Di rumayaw. Biasa sinamun, wayron butangan, way tunaan sinamun nung pikilan niya. Namo na ba? Amin dia mga magmatuwa sa Matuwa Maas. sa maas. Umatuha maas, magkuhan. Sabab uno-uno inamin matali si Mano siya. Amo anin labi marayaw, kapangannal niya. Makabutas din kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ipagwakil sin Allah ta'ala kaniyang ginawawaran niya. Manto pa aming kabayaan. Kabayaan niya. Man ta'ala ka siya, wukila ilay. Nakatipon. Doon, nahiro na sin Allah Doon ta'ala na. kaniya. So, inhinang niya, misal pa yan tumukon na mo, yahsabuna annahum muhtadun. Muhtadun. Yung pangatod nila, hawaran nila, hakamuntulan sila. La ilaha illallah. Amon ibukat. Habuk ito rin ng mga ini-uno ini. Yung mga adab, sinallah Allah subhanahu subhanahu niya. wa ta'ala. Oo, yung pangalan niya, nakaamo siya sa kuwan na ito, bukod na amo. Bukon na ito amo. Sa taon na siya singkatan, may talong taon yung biya. Di naman makasayo. Yung kuwan. Sa pang mo ito, subuhon siya ito kaamuhan. At inuway na katang barakat sa kabuhi Wairun na niya. barakat. At Way na ina, barakat sa kabuhi. wairun na isma. Way na Sinallahu isma. ta'ala. Way na. Di na siya protekan sa Di na, way na Allah protection Ta'ala. sin Way Allah na. ta'ala. Amot, pasaran na siya Sana barangay. na. Kagbong saraw na siya. Nariyan Way din na. ba? Ang kan na, Naramit ka nga to yung kampong niya, mayroon na. Way So, na. naitalog na. Yung mga itasan naman sintay mahod na to. amo pa kay sablong na kita, isanin anak Yan, na. correct ka to. Namoy din Yan. ang kaptakan. Amo pa sa luna, ako'y pag-adat na mga maon.
Minsan niya ama niya lawag na Hindi ganyan, na pagkatatan. nagadahan katuan. Kita to yan. Ato amo bakal makadatan nila ako kang tungod yan kami sa maulang na yan. Na yan to ka. Kita to yung namingi niya. Natin niya amo yung pagtawag katuan mabugto ni baraka. Nabog to. Naman natin pag yan, hindi pa hadon niya. Ipananam na. Ipananamas lang law tala kanya. Nakati ko. Nabi din hadlaw kita. Banggi makatawat. Naway na. Ang kanan ang karunahan sing kami, amin, mura-murahan sa Allah, ting mga panghimati sing kami, amin, makabatok ini sila, amin, biya mga... Makabatok at nakaharap pa amin bukon ini kamarayaw, inshallah subhanahu wa ta'ala. Amo tulong ka hindi biya nga ini kabukaan sing kita, amin mainang sinhambok manusia. Lamig yan. Ukuk, al-ukuk min kabairi dunub. Correct. Ini pagmasyat lang ka nga, nanta na pagmasyat pa doon maas, dahil nga mga salago-lago lusa sa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon ha ini, lang niya, iyon sin Allah subhanahu wa ta'ala, lang niya, sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, bainal birri wa bainat tawhid, wa kadalika, fa innal uquq, karinu syirki billah. Ano na yung siya magkakain? Karinu syirki billah. Na, dahil hadis, akbarul kabair, al-ishraku billah. Insa lago-lago, lusa, Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan padusan dakula. Padusan dakula pa Allah subhanahu wa ta'ala, israku billah. Israku billah. In sumunod kaniya, ukukul waliday. Ukukul waliday. Kita to. Nagkukuha. Nagsusunod. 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 Tauhid pa Allah ta'ala, birul waliday. Al-israku billah, ukukul waliday. Ukukul waliday. Nakita ko yan. Intarang sinamin ini, kuhan. Pag mo siya tulong niya, katlon nafs. In sumuno kaniya amoy mamuno kao awayron kapatot. Mamuno kao ginhawa awayron kapatot. Away kapatot. Ayaw pa ka mano siya inikyawaan mo niya. Minsan in manok-manok. Asubon ko sin Allah ta'ala. Manok-manok amoy ini asalan niya yon ini uno siya. Ini mo ba? Mo ba? Makajari mo ka. Makajari mo kao nun? Diha. Na hakiyawa mo na sadya siya. Piyatay mo awayron kao nun. Magdusa ka. Magdusa ka. Lagari na kato pagkahimo. Ano siya biya kahimo mo. Na kita ko yung bugat niya. Na ini ka upat niya lang niya. Al-yamin al-bagus. Amoy mataod. Ini magkahinansin ka mataodan diyan. Ya makay ya expression nila pagsapa. Uto ka na kulang mo. Sa kaya katan niya pagsapahan niya to. Bukod mo na. Bukod na. Na, yami yung kamusin ka to. Pagsapa mong tuuron. Sapahan niya. In kaputingan niya. Amo na. Akin niya, ang kanila ko imen siya, utukan ako, ipagpahugot niya si Sara, so pa kumahakan niya. Actually, kaya kanya puting. Amo at yung pag ano niya, may ramos. So, yung mga ramos ka natin yan, kalimutan niya ng ramos, sabi niya, malumos ba ka to? Papardusan, ikaw himinan ka niya. Lumos na siya. Lumos na siya. Na, lumos na siya. Lumos na pardusan. Atin niya, amin uno yaon, ini, makapaglangob kita tiyo Giamos niya yun ko. Inamay nuno yun. Amin ini mangiyaw. Giamos niya pamarayaw. Na, katiko no. Ika ko yan. Naawat kilang. Na, problema rin ka to, matoliminan ka niya yun. La ilaha illallah. Jimadyat. Uto ka na kulong. Sapahan ko lang ang sintuhan. Kawa ko lang kutang katuan ka Diyos. Na yan, sangkari. Sa akin katanya, ito yung kanya, siya nangakal. Amo na yan. Ini mga ini konsa ini si mga ini amin sa pa si mga tao mangutang. Mangutang ka to ano. Sa pa si mga tao mangakal. Makaan na kanila. Luyab na ba? Luyab na. Luyab na halka kanila yung amin mga karkala yun. Sin inyaon katantan, ikahina kanila. Ikalawa si muruan nila. Makuan. Kaya Julia na sila. Buhi sila biyan sa pero na tao kumahakad kanila. Ang pameta di sa sinabi katuan, akbarul kabair. Dahil nga sa lago pardusahan. Allah subhanahu wa ta'ala. Na ay marimang katuan, di maghinang pardusahan na kula. Nag-aayat sila. Nag-aayat sila katan. Naghanli sila sinamin kumangi inaman. Dihat to. Magmakahinang doon sa marimang katuan, mga minor sins na po. Sabi niya ni katuan, waktu ito kaiwasan. Na inamin beta si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil nga mga umat niya amin makahinang dusa. Amin umat niya pag ano niya dito. So
Mataon din nagkiklaim umat. Mataon. Sa amin umat matan, kaya sin Rasul sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam, amo na yung mga sila, di mutas din nga amin hinang si Rasul. Sallallahu alaihi wasallam. Iban sin katan, kakahinang piyaga ini dakan si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amo yan, piyag marayaw sini ni Sara, amo to. Na, aun long ta, den dun hayaon, long si Rasul, makahinang sila, sirik siwi-siwi. Inamin sirik siwi-siwi, yang hiningod si Rasul sallallahu alaihi wasallam, amin ini circle khafi. Sila mo nakatapo. Nakatapo. In circle khafi, di ka na naman sin mu'min na kainang siya dosa. Di niya ka na naman. Di na ka na naman. Sa nakainang siya to dosa. Sinyeto. Naanan niya, siya nakainang dosa, wala nakaingatan. Wala halong sinuon niya. Bukod niya nataliin niya ang mangi. Sabab lang niya, biya sin hambu ini tiyang hininggong, ano ba ini, tiyang hininggong, sin Allah subhanahu wa ta'ala, doon hamin hadis beta ini, biya sin, ini sanam ito, manaw ha, ini taas simbabaw sin ini batu ito, hati hidlom ito-ituhan, sumagawa kita sin Allah ta'ala in, sanam yun nagpapanaw, iban sin tibok sin sikin niya pa batu yaon, diurungog sin Allah ta'ala, intikang najajang-jang, mangpilang katikang na ikiatikang, sa amon to hindi lang kami hindi nagkakuanan. Sa muna, tigidlo, bito-bito ka. Us itom pa. Insa nam itong paisa. Us wayron katingog sila mo. Wayron. Sila mo tikag niya. Kita ko. Sa ima kay ngata Allah subhanahu Allah Ta'ala. Hati niya, manunjo kayo na ini, inbari imam maayad sila. May tadi maayad, sibo na kaingatan nila, aundusan nila iban sinway, nangangayo kampo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inni atubu ilallah, fil yawm wal layla, mi'atu marra. Maghanggat Ano mo yan yan. to? Aon hambok riwayat, 70 marra. Kakapituan. Correct. Ma annahu qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. In siya iampun na sin Allah Ta'ala yung dosa niya nakauna ibang Iba sa sinasabi. nakahuli. Sa kalibihan to pa siya nangayo pa Allah Ta'ala kaampunan. Sabab sin amin paghanli din nga amin Correct. ini dosa amin wala na kaingatan ng mga yato dosa. Namo yan. Na yung mga kita on waktu magpakainang kita dosa amin iayaran tayo maranta makainang kita pag ma-invite kita siniblis. Biha. Ang kadaon waktu dahil mga dosa yan, ini maluhay tayo noon sinallahu ta'ala yung pagtawad. Sebab muna kaingatan niya, ini kau naguyod sa Diyay Iblis. Nakauno kau, nakasambag kau simpatawakan. Sa sumagawa, bang kau nagtawad na, ini Iblis ito na mangulong-kulong na dyan ito kay galikan biha. Ibang pagmasusan niya. Yan tunay sa blong na nakatumtum. Ito yan. Namo ito. Naganasin namon pag sabot mo kaya nila to na sa kape, at aon ka hindo sin labi duwa amon pagparat ka niya. Sabi ni taga naman. Amon na to. Nagdara kita lang hindo sin duwa. Sebab na in dia sin lagi katuan hinon atin niya dia sis amo sanam itom haba tumay itom sindium tigidlom bituhan. Di ka kita di ka maunusan. Na pagubos way mo kaya tanto ila kay nang kurusan. Kaya nang kaurusan. Aw na nang kurusan. Sa di mo ka sa iman ito kagi. So on pagkiparat ng sinabi sa salam na amon du'a katuan Allahumma inni a'udzu bika an usrika bika shay'a wa ana a'lam wa astaghfiruka min adh-dhanbi alladhi la a'lam. Amo yan tinamo. Ipagkiparat yan, ipagpaparat. So, pero sinabi katuan, yung mga bariman, at yung hilang pardusahan, at ikatan nila pardusahan na kula, dito sila magdurugtol hayan. Dito. Na ini mga palamang sa pag-lawag pag-ato parwamaas, dahil mga sa lago-lago, pardusahan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Puwasin kasirikan, kaya suno, sinabi sallallahu alaihi wasallam. Malaggo na in kasirikan, sumuno kaniya amonin pag-ato parwamaas. Ang kanapyang lang, nanto sinara may Islam, in umato parwamaas. Amo na to. Amo yan to. Sumuno. In sumuno, hatungod sina laong ta, kamudaratan katuan na. Kamudaratan sina mo in laong ta, mudarat sin pag-ato parwamaas. Laong na annahu maniun in tahqiq tawhid. Muna katuan na nila kita. Kaya samput dihay nilaong na, in pag-ato parwamaas, in kamudaratan niya, maniun min tahqiq tawhid, mahinang siya hikataga, katuan, dahil haamon hikasampurna, iban hikamatta na sin pagtawhid to Allah subhanahu wa ta'ala. Mahinang yan tuloy ang mga barriers, katuan. Mahinang gaggat, hari muntol, ipanawhid mo po Allah subhanahu wa ta'ala, pasasin pag-ato,
Parwamas. Oh. Oh, aun waktu di mo kakabtan yung kalima la ilaha illallah kang syahada. Sabji ba to niya jaman si Nabi sallallahu alaihi wasallam katwa na sabut tayo Alkama. Ya Alkama amok sirin ha mga bari man jaman na kauna. Sahaba. Ano tuan? Sahaba. Sebab siya ini lalu jaman si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mango jadi in kisah ini lang tain siya ini katwa biarag bosa in nakauna magtataas sa paroma. Naman jari di matungin waktu nakaasawa siya. Nakaasawa man siya. Luman siya nakaasawa, biya dagbos na pindanan, hindi na mo inpagdaan niya kanina niya. Napinda na katwa. Napalabi. O saan hamok pa itasing kaya mo ng laong na, intag na, magsalutuan hina nilang katawang kakaon, at na favorite niya ito kayo na kasuwang po masarap tuloy ng lutuan hina ni Kato. Naman din, masubi sabi niya na katawang lo, magluto ka niya laong na, ini kasuwang sinanak ko siya maglutuan. Nahawak to nakaasawa man siya katawang, ando kailo, inamon pagkaw ni pag-serve ka na hina niya, ipuputan niya pahiga niya. Puto niya ni kakao naman hinang sinasawa niya ka. Nabiyan nagbus, nanggada yung maas kayo. Nanggada yung maas kayo. Sa mampay maas ka, tuwan maloy sa manggada. Ang kadnas, kita maayad. Naman jari, ako masipak indaga si maas. Pag kita niya, biyan nagbus na napila, nahiyaw to ini. Inasal-asal, kasusuwan niya yung kakao pag-serve ko kanya. Iwan, indayaw sin pangandatan mereka ko nakaaswa man do napila to din anak ko lagyan to sampai katuan ng tabi mga limayo-layo hina niya naon mayan wala kina naman hina niya tinandadalakan niya naman jari di matungin waktu long tayabutan sin kamatay Alkama roon man siya akulangan na nasabot man o nalimakan ng mayad to ang bukling hamang na jama ang yakato ito na song na mawapat sa magawa di siya makakaptis ka ni la ilaha illallah sapay nagdak in Rasul sallallahu alaihi wasallam ang bukling haraki Bilal ibn Rabah kadto ka Bilal iwa si panaiban mo kadto ako no inabuktay mo jaon kita anyo madto ano niya tulkinan niyo ano pagaran niyo sin kalima la ilaha illallah hari pa siya mugto kadto kay napagkadto hila Bilal iwa si mga panaiban niya pasabot o sing kalima la ilaha illallah di katuan makalab Di makabungat. Para hani Alkama ni katuan magsasambahayan sa iyo magjajakat magpupuas sa bulan Ramadan kataan sila mo ng laban na kasi hihinang niya sa may tali makakabdas sing kalima la ilaha illallah amin tukari naman jari na kanto hilabila ya Rasulullah kasigpitan kami di makalabtik indila ni sing kalima la ilaha illallah sa buhay pa siya nagpupungat-pungat amo ni kanto kato si Rasul sallallahu alaihi wasallam pagkanto ya subuh si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabuhi pa kayo na niya ini Hal lahu minum. Law sing kaya ba nalaw na ho on ina niya naho ina niya nalaw nagadagbos ang darada katuang gati ng nangkad niya ang darada law nahina niya na may tayo napasal niya agbos na palabi niya na inasawan niya rin kan ina niya na amo ni tawag katuan na habog baita katuan habog baita sina kista in Rasulullah nagpara amok tao madto pa ina hi Alkama law na baita ina hi Alkama bang siya man jari mari yana atin na nagpara in Rasul sallallahu alaihi wasallam kanya so magawa bang sopa mawatli siya makari kagunan ako'y madto magkakan niya na atas ako'y madto kaniya na pagsabot sing kasahabatan law na kato bawo naraak kami sa Rasulullah tungkol sin anak mo ito gaya unsong na mawapat na di makasabot sing kalima la ilaha illallah sabihan to in Rasulullah nagdaak ka mo ya karikay mo in pakadtuon kaw pahadiron madto sa bang sopa makori makakaos madto Rasul in marikay mo lalaw na maluman ako Rasulullah ako na in madto pagkadto niya katuan lalaw ni anak mo yahin ng tang kita na di na makasabot sing kalima la ilaha illallah para hal anak mo ina magibalat sa ini sa in parsa pa man di makasabot sing kalima la ilaha illallah para simpang da mo ha anak mo ini labang murid tayo mo na to ang puno ni anak mo mapun ni anak mo ini na di siya ini makakabot sing kalima matay siya hadi makakabot sing kalima la ilaha illallah labang muri maapon ni anak mo naraakon ko yung mga kasahabatan ini maguno katuan kumawa kahoy hati na dapuan na muna in anak nauna in biyakat po ikabisaram law ni Rasulullah niya dapuan anak mo law na dapuan sa baita asal dapuan na siya pinaka-jahannam diyaw pa dapuan ta na pangatayan sin ina katuan tungkol pa anak minsan pa sa nagdarada bang anak niya na hindi nagbus magmula si Milawak law na ampun kunain anak ko ay mujarap po ya Rasulullah
Naalaw sila sa lagang Bilal, kadto na kabilan, paaralin si kalima la ilaha illallah. Pagkadto hi Bilal, amo na in nakakabtan sin la ilaha illallah, sampay na wapat na alkama. Yakan na hi alkama, nakamusing kalima la ilaha illallah. Dahil hasabab sin pagmaap kanya, hiina niya. So wala nakataga kanya katuan, ha? Wala nakatawan kanya sa bahayang niya, insakat niya, inpuasa niya, hamakaratin kalima la ilallah, hingga suway siya niya apina niya, amo nang darada kanya, piyalabin niya, in asawa niya. Amo yan. Amo na. Nakatipon katuan na, amo yan din naman. In sa lingkat-lingkat lang, tapos matungtong kato tanyo, singkahalan sinamoy in ugat, sinamoy in lang ta, pardusahan, mahinang sinanak, tungod parwa maas. In Allah Ta'ala rito kapag maap. Ambok ini ipon niya, habi-habing kahalan. So muna-muna biya na silagi, indua maasta, amoy niya ng palsababan limahil kita maripadubaw singgumin. Sapay nasabot na to si mga nakauned to, ayaw maasta, amoy ini nag-ibadat pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bisan pa'y kaunan kapil. Yan to pa, biyabay ta ka to, wasahibu mapid dunya makawa. Hindi mo manjari sila butawanan, masimara ini ikaw mag-ayupot kanila. Sabab muna rito, amoy na hinang para sa bawat limahil ka pa dunya kasalsin sila. Sibuk na kafir, sibuk na muslim. Amot ko yung panghalka sinallahu ta'ala hado maas. Amot yung panghalka sinallahu ta'ala hado maas. Nasabab ito, di tayo ito manjari bukuon in mga pakaladyaan bihadto at ula-ulahon in mga yato katantan. Tawagaan ka anon, sababin niya ito mahugat ito halarat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Maasi at lakula. Nabi na sinjimatukan alkama. Dahil para sa dyan na, inina iyaon lang ta, iyarutan pasin, in siya uno. Kaya din na ba ha, amuin mangdada inina, sambil arutan na siyang kamatay, di mauno, di masabot Di masabot ito yung pagmaap. La ilaha illallah, di ko nakahatihan maunin doon. Na Allah Ta'ala mo kung Na ihati niya mga kahalan. Nandun, sampai kabalikan na mo, hindi mga suy-suy kan. Alkama. Buko ni Hasanul Basri. Hasanul Basri. Amin piyag karukaan niya to di na mo in pagwakat hama niya. Bukon kasal si miyatay naman niya. Kaya sumagawa kasal si namin insulga dua lawang na ukab doon sa loob simbahin niya. Hawak to kawapat sinak ini ama niya. Natambol na amat yung piyagkarukaan. Pagkarukan niya. Yan. Nakakadyabihat yung mga matali singkatan. Ini manusia at tungod simpang halka harwa maas. Halkaan ko isang sinallah subhanahu wa ta'ala ron. Ayan, Masya Allah, di ini, ang pabiya mga bukon na honit tinangon. Bukong katuan. Bukon na honit tinangon. Maluhay hinangon. Maluhay niya. Ini dihilan mo katuya ka ni maas mo. Uno hindi ang mga, iya ba sinamin hinang si maas bihan tungod pa anak. Amoy misang kauri sumukat bihan. Numagi maas biya, di ba? Ini kakuyang Kaya si Oto ka po. iya, di ba? Yung kakuyang hila ka ako. Bihan, uno-uno na bihan. Pagmana dyan kumuyag din anak. Bihan. Nabiya di mga amin kita isa. Kaya nga tamo rin kababayaan si maas. Correct. Oo, na. Nga tamo rin kababayaan si nini maas mo. Namo yan mga katawag tayo manghuran. Miyabot na yun waktu sin kami. Bihayaw na insyaAllah. Balikan na ito. Dakuman. Nasusungon biya na sin waktu na ito. InsyaAllah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan di lang kita na sinallahu ta'ala kasay, iwan kataw kasi supaya in mga pakaradyaan na ito ini masi-masi tumuhin insyaAllah ta'ala tukbal kuha guro na ito kalasahan inamuhin na kahinapusan lang ka maghatang sa bil mangindo anak katutan palitapan. So alhamdulillah mga kalangwan na kama-Islam, ginito katana sa busing kami, labi luwa amoy napusan isahay doon bilang pagpatungtong kato sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kaya dito niya inhajaman si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam asupaya on pamukuhan paminta nga sintiap-tiap hang katoring katon ang yari huling jaman in aun tuy hajaman na kauna hati niya taon ng ibadat sumaka waktu ng daadain maas niya kanya ay nagpasabawan ang hindi siya makakamtis ng kalima la ilaha illallah hawak ko siya sumang mawapa so yan tukatan pagpatumtum sinallahu ta'ala muna managin hawawalasan kami lapay hindi kanyong katan insyaAllah subhanahu wa ta'ala hatungo si maas na to so yan na to kasihon lasahon hasara kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So kabalikan in programa sin kami, magbalik kami insyaAllah ta'ala. Biya na sila mo ini, iban biya sila mundo mini katwana, magtalumis din, mapon sila munahan. Amayan to. So insyaAllah subhanahu wa ta'ala, bang mayan kita sin Allah ta'ala, masibasibusan pangumuran, iwan kakusog sarta ilmo, din hadara sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin, makapagbak kita ni magbalik dil hatampat ini, mangindua kita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل استماعنا هذا استماعا معصوما وتفرقنا من بعده تفرقا مرحوما واجعلنا يا الله من المتحابين في الله والمتمسكين بأوامرك واتباع سنة نبيك والسنة بنواهي. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وعلما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن متن لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam.